This is our first camping at Lazarus Island. Here in De Enrica YouTube channel. Okay, so nandito na po kami sa St. John's Island. Okay. We just found our camping spot. We started to set up our instant automatic tent. And our tent camping near the beach front begins. Okay. So ayan. Set na tayo. Yeah, boy. Set na natin yung ating tent. Ayan. Yung ating upuan. It's time to relax. Relax lang habang narinig mo yung ano ng alon. Diba? Ayun, bali, kain muna kami. Kain natin, Pap. May yelo. Oh, malamig na to. Gusto naman ng 100 plus. Meron po. Wow! Waiting na kami. Okay, so nandito tayo ulit ngayon, no, sa Lazarus Island. Bali, second time ko dito. And cheers, everyone. Cheers! Well, yun nga, siguro pag dumating si Rika dito, pupunta kami rito. Ito yung una namin pupuntahan. Kasi talaga relaxing eh. Ayan, tulad ngayon. Medyo makulimlim, kaya medyo talagang masarap mag-swimming. Ayan. So yun, relax naman dito. Talagang maganda sa pag-picnic, ganyan. Family outing. Bali kanina may mga unggoy, no? Nagbabahan yung mga unggoy kasi nakita nila siguro maraming pagkain. Kaya yung sutukan natin is naka-secure dito sa sa tent. Ayan. Bali ngayon, tinetesting natin yung tawag dito, yung mga gamit natin, yung microphone, chair, saka itong yung tent. Ayan. Sarap. Saka relax. Pag sa sound ka. Ayan, so welcome dito sa De Enrica YouTube channel, studio. Wow, pare! Bali kasi hindi po natuloy yung aking mga gustong sabihin, no? Yung nagsasalita na po ako dyan sa aming camp, no? Kasi po, nung time na yan, umulan siya, no? Tapos, bago umulan, syempre, nilagay muna natin yung mga gamit sa loob ng tent para hindi mabasa. Ayan, sinecure ko muna. At naisip ko, dito ko na lang itutuloy yung aking mga gustong sabihin. Ayan. Yun nga. Prior to the trip, actually, that was the second time na nagpunta ako sa island. Yung first time, doon ko naramdaman doon ko nalaman yung mga bagay na mas masaya siguro kung meron kami, no? Yung mga gamit. Kasi nga, nung first napunta namin dyan, ang dala lang po namin is yung mat, no? Then sabi ko, siguro maganda magdala tayo ng tent, no? Tapos, nung nandyan kami, nakaupo kami sa floor. So naisip ko siguro maganda, magdala rin ako ng camping chair. Then tapos, nung nagsasalita rin ako, yung background noise mas malakas. Kaya sabi ko, bibili rin ako ng tag dito, yung microphone, wireless microphone. So yun nga, isa natin siyang binili prior to the second trip, which is yung first time camping nga, kung saan sinubukan ko sila lahat, no? That was the first time din na ginamit ko yung mga yun. At the good news is, magagamit ko pa siya sa mga susunod pang mga adventures, sa susunod pang mga camping or iba pang mga trip. Yan. Nung umulan, actually isa yun sa mga pinagandaan kong scenario. Kung sakaling umulan, meron tayong payong. Tapos yung ating tent is yung ating tent po is talagang ready siya, no? Kung uulan man. Kaya
meron siyang ano kasi yung taas po ng tent is open. So meron siyang shield. So yun ang ginawa natin. So yun po. At yan po ang aming unang camping content dito po sa ating channel. At magkita-kita tayo sa susunod na content dito sa Den Riga YouTube channel. Going outdoor will help us reflect to the essential things that we only need in life, that will make us refreshed to carry on with our daily lives.